So let's try to answer the income statement. Paano ba magsosolve ng income statement? Of course, first, there is a given situation. This one, Lee established the business Grandpa's Ramyon with a total investment of 1,296,000. So, iyan ang ating magiging situation. So, look, tingnan natin itong ating um, title, again, dapat yung unang part na gagawin natin sa income statement is the title. So, saan kinuha yung Grandpa's Ramyon? Doon sa statement or sa situation. Lee established the business Grandpa's Ramyon with a total investment of 1,296,000. Ibig sabihin, si Lee daw ay nagtayo ng business na pinangalan ng Grandpa's Ramyon. Kaya dito natin siya ilalagay. And then the income statement, and nangyari ang business operation na to ng July. His sales for the month of July. So, for the month ended July 31. So, syempre, ano ba yung end or ano yung huling date ng month na nasabi, yun yung ilalagay natin. So, July 31. On July 1, Lee's inventory worth was 450,750 pesos. In the middle of the month, he purchased another 45,250 pesos, and the remaining inventory for July 31 is 175,750 pesos. And then listed below are Lee's operating expenses para sa kanyang business. So, ang unang format na, or ang unang kukumpitin natin na part is ang sales. So, ang sales is given na yan dito sa situation. So, magkano yung sales ng Grandpa's Ramyon noong July? According to the situation. Ano daw yung sales ng company? So, the sales of the company is 725,000. So, susulat lang natin yan. And then, sa sales, para makuha natin, ang sales kasi class, ito yung income or revenue. Sabihin ng income or revenue, ito pa lang yung buong benta ng company. Hindi mo pa makikita dito. Ang sales ay iba sa profit kasi ang sales kasama dyan. Yan ang buong benta. Pero ang kinukuha natin sa income statement, kailangan natin malaman if the business has net profit or net loss. Pag net profit, may kita ba ang business natin? Pag net loss, lugi ba yung company natin? So, ililess natin sa sales yung cost of goods sold. Now, ano ba yung cost of goods sold sa Tagalog class? Ito yung puhunan. Ito yung worth or cost or presyo ng mga goods na binili natin or pinurchase natin para ipagbenta natin. So, ito yung sa Tagalog, ang cost of goods sold. Ito ay puhunan. So, kung makikita nyo dyan, walang katapat na amount yung cost of goods sold kasi may bullet pa sa cost of goods sold. Yun ang beginning inventory, purchases, and then ending inventory. So again, saan natin kukunin ang tatlong yan? Nasa situation ulit yan. At hindi natin siya itatapat sa sales. Hindi natin siya dito ilalagay. Dito muna sa may naka-indent siya, napapasok siya or mas malapit siya dun sa mga lines na to kasi kailangan natin makuha yung total niya. At yun, ililess natin dito. So, the beginning inventory, sa situation, alin dyan class ang beginning inventory? Ano yung amount ng beginning inventory? No, hindi po siya ang ating beginning inventory. Try to understand the situation. Makikita po natin, may clue na binigay dyan para malaman kung ano ang ating inventory at paano siya naging beginning. Kasi class, ang inventory, ito yung parang unang puhunan, halaga ng puhunan na binili natin. Kasi ang beginning inventory, example, bumili tayo ng pampuhunan natin sa halagang ganito. Kasi isa tayong start-up business, kailangan meron tayo agad puhunan. So, yung unang puhunan na nagastos natin, magkano kaya?
Again, it is given in the situation. Ano yung ating unang puhunan? Beginning inventory. Again, class, we are computing for the income statement na nangyari noong July. So, ano ang beginning inventory natin? So, the beginning inventory there is, okay, very good, 450,750. Kasi class nakalagay naman on July 1. Ibig sabihin yun yung beginning inventory kasi July, katulad sinabi ko, ang income statement for a certain period. At dito, month ng July lang naman ang kinocompute natin. So, saan kukuhanin ng beginning inventory? Of course, dun sa inventory worth na nangyari noong July 1, which is 450,000 pesos. Next is purchases. So, ang purchases, yan yung binibili natin or additional inventory na pinapurchase natin. Kaya siya tinawag na purchases at the middle of the month. Kasi iniisip natin, paano pag nagkulang yung puhunan natin na binili natin noong mga una. Paano pag nagkulang, mag-short tayo. So, kailangan meron tayong backup. So, okay. So, ang purchases ay ginagawa natin at the middle of the month. Kasi, ang purchases, ito yung nagsisilbi nating backup. Example, iniisip kasi natin na paano pagka nagkulang yung purchases natin, yung inventory natin, for that, magkukulang yung inventory natin for that month. Kasi syempre, nagamit na natin siya eh. So, in the middle of the month, magpo-purchase ulit tayo ng panibagong inventory or magbibigay ulit tayo ng panibagong puhunan. So, bumili tayo ng mga bagay na nagkakahalaga na binili natin in the middle of the month, and that is what we call purchases. So, nakikita naman natin yung purchases doon sa statement na in the middle of the month, he purchased another, yung 45,000 na nabanggit ko kanina, yun yung purchases. Yun yung in the middle of the month, bumili ka kasi nga inaakala mo na baka makukulang yung puhunan na meron ka or yung mga items na meron ka, kaya bumili ka pa. And then, ending inventory is the remaining inventory. Nakalagay dito sa statement, the remaining inventory for July 31 is 175,750. So, yan ang ating ending inventory. So, dito sa ending inventory, ang gagawin natin para malaman natin ang mga formula kasi addition and subtraction lang naman ang ginagamit lang natin dito. So, ang gagawin para makuha natin ang total amount of cost of goods sold is ipag-a-add natin ang beginning inventory and purchases. Kasi yun yung halaga na nagastos natin sa business operation natin noong certain month na yun. Example nito, July. So, pag-a-addin natin sila. And then, ile-less natin yung ending inventory. Bakit natin class kailangan i-less yung remaining inventory or the ending inventory? Kasi hindi naman natin siya nagamit. Example, may 100 pesos tayo na dapat napuhunan na kailangan na ibenta natin during certain period. Example, noong July, kailangan natin maubos yung 100 pesos. Pero hindi naman natin nagamit yung natitirang 20 pesos. So, hindi natin siya pwedeng ituring na puhunan. Parang idagdag na bilang puhunan kasi hindi natin siya nagamit. Kaya siya ay ending inventory. So, ang gagawin natin, pagpaplasin natin ang beginning inventory at purchases at ile-less naman natin ngayon ang remaining inventory or ending inventory kasi nga hindi naman natin siya nagamit. So, hindi natin siya pwedeng i-less sa ating sales. So, 450, yes po. Bye. Okay lang, be. Naintindihan? Okay na. Baka dahil may na ang aking nilaksan ko na aking mic speed and volume yan. Okay na? Naintindihan niyo ba kanina yung in-explain ko?
Naintindihan class kanina yung explain about the ending inventory. So, dito ang beginning inventory, kinukuha natin sa July. Purchases, kinukuha natin in the middle of the month. Again, itong simula sales hanggang cost of goods sold, given yan sa situation. So, ang ending inventory is 175,750. Nakita natin yun dun sa remaining inventory for July 31. Kaya siya tinawag na ending. Kasi, yun yung natira for that certain month. So, yung ending inventory, naka-parenthesis siya kasi kailangan natin siyang i-less from the total of beginning inventory and purchases. So, pagpaplasin natin yung 450 and 45, and then ileless natin sa 175. Again, bakit kailangan i-less? Kasi, hindi naman natin siya nagamit class. So, dahil hindi naman natin nagamit yung inventory na yon, natira na yon, hindi natin siya pwedeng i-less sa sales. Naintindihan class? Mahina pa? Ayan. Mahina pala yung volume ng aking laptop. Plus 45. So, pag-a-add lang natin yung 450, 700,750 na beginning inventory sa purchases, makukuha natin is 496. Then, ile-less natin siya sa 175,750 na ending inventory. So, makukuha natin class is 320,250. So, yun naman, ilalagay natin siya dito sa katapat ng sales. 320, 250. Kasi ibig sabihin, ito na class yung total ng sales. So, ang gagawin natin, diba, ipag-less dapat natin sa sales ang cost of goods sold. So, ito yung total ng cost of goods sold. Ito yung ile-less natin from the sales. Kaya dapat, again, meron siyang parenthesis. And then, ang makukuha natin dyan is 404,750. 404,750,000. Yan ang ating gross profit. So, tinatawag siyang gross profit kasi pag sinabing gross, buo pa yun. Hindi pa doon minus or naliless ang ibang expenses. So, ililess natin ngayon sa gross profit ang operating expenses. So, parang na-discuss ko noon sa business finance ng operating expenses. Ito yung ginagamit for, these are the working expenses para mag-operate ang business daily. So, para magkaroon ng daily operations, kailangan ng daily expenses. So, yun yung operating expenses. So, yung operating expenses class can vary. Pwede siyang magbago, depende sa given na situation. Pwedeng merong 4 lang na binanggit na operating expenses, pwedeng wala dyan, pwedeng mayroon, pwedeng 5 lang, pwedeng madami. Pero ang gagawin lang, ililist down lang yung lahat ng expenses na sinabi, and then, ita-transfer kung ano yung amount niya. And i-compute lang natin para makuha ang total amount of operating expenses. Kasi yung total amount of operating expenses, yun ang ililess natin sa gross profit. So, ang income tax class, hindi naman yun operating expenses kasi yun naman ay pinapatong lang mula sa ng gobyerno. So, operating expenses, salary, advertising, electricity, transportation, bank, and miscellaneous. And then, income statement is not part of the operating expenses. So, lipat lang natin siya. So, ang makukuha natin dyan, class, ay Ah, 27,000 lang pala. 27,000 yung nasa dulo ba? 2250.
to a total of 269,750 pesos. So, ang total, itong 269,750 pesos is the total of the operating expenses. Again, katulad lang dito, pag nakuha natin yung total, dun siya sa katabi nilalagay. So, dahil ililess natin siya, meron ulit siyang parenthesis. And then, we will arrive at 135,000. So, ang natitira na lang ay na operating profit na ang tawag kasi mula sa gross profit, niless natin ng operating expenses. Kaya tinawag na siyang operating expenses. So, 135,000. So, yan ang 135,000. Gagawin naman natin ngayon, ililess natin ang income tax. Again, given ang income tax at pag nagle-less, may parenthesis. So, 135,000 less 43,700 is 91,300. Yan ang ating net profit. At dapat ang dulo laging may peso sign. So, ang may peso sign lang dyan, class, is yung unang amount, yung unang part, which is sales, and then yung last, which is the net profit or yung total. So, pag negative ang nakuha natin, hindi net profit ang tawag doon, net loss. Ibig sabihin, hindi tayo kumita na lugi ang company. So, dito, dahil positive ang nakuha natin, is, ang tawag dyan is net profit. So, yan class ang income statement. So, naintindihan ba class ang income statement before I move on to another discussion? Naintindihan? Do you have any question? DT, naintindihan ba? Before I move on to another discussion. DT? Okay. Next. So, yun class ang ating income statement. So, don't forget na kailangan nandun ang title, which is tatlo, and then nandun ang peso sign. Ang peso, kung ano man ang sign na ginagamit. Siyempre, madalas peso sign gagamitin ko. Ang peso sign ay dapat nandun lang sa una, and then sa pinakahuli. And may 4 na parenthesis. So, saan ginagamit ang parenthesis? Sa subtraction. So, may 4 na isusubtract yung cost of, yung ending inventory, yung total ng cost of goods sold, yung operating expenses, at yung income tax. So, may 4 na parenthesis. Okay, mahina pala ulit. Hindi ko pala hawak yung mic, headset pa yun. Ganun. Yun. Dapat may 3 title. And then, may 4 na parenthesis. So, yung parenthesis ay nasa ending inventory, nasa yung less cost of goods sold, ang operating expenses, at income tax. So, parenthesis 4 at ito ang lines. Ibig sabihin yan, pag may line, tapos na mag-compute for a certain part of the income statement. Hindi na siya pwedeng magdiretso baba. Kasi, katulad nito, dire-diretso dito, meron din dito. Ibig sabihin, pag may line na, tapos na yung computation for certain part na yon. For dito, cost of goods sold. So, hanggang dito lang dapat tayo mag-compute. May separate na yan. Hindi na siya kailangan ituloy doon. Dito din, may separate line. Tapos na dito din,
may separate line. Dito ang total. Kaya makikita nyo, hindi tayo naglalagay ng total sa mismong baba. Doon lang sa katapat niya. And then, ito. At itong dalawa, may separate line. Kasi ang operating profit at income tax ang pinagle-less natin. So, silang dalawa lang yung may line. And then, last answer, dapat may double rule. Kaya siya ay 7. Kaya 7 may ending inventory, sa ending inventory, 2, dito sa miscellaneous, dito sa expenses, 2, 5 para sa income tax, and then double rule, kaya naging 7 ang ating linya. So, yan ang ating format for the income statement. Kasi, sa pag-grade ko ng activity, nandun timeliness, within the scheduled time nyo lang siya dapat i-submit, and then the total score, yung mismong competition, and then also the organization. Kung ilan dapat ang title, kung may unit ba, kung nasunod ba yung mga indention, kung nasunod ba yung parenthesis, kung nasunod ba kung ilang dapat ang lines, kasama yun sa pag-grade. So, dalawa yung process na mangyayari for our midterm examination. So, explain ko na lang pala yun after na ma-discuss ko yung lesson. So, next naman class is the financial ratios and measurements. So, financial ratios and measurement, dalawa lang naman yun, class. The first one is the payback period. So, payback period, how long will it take for the business to get back what has been invested? So, in payback period, from the word itself, payback, gaano katagal bago mabawi ng company yung ininvest niya na pera sa company. So, ang makukuha natin na result in payback period is the exact date and the exact time kung gaano natin katagal bago mabawi yung ininvest natin sa company. And then, the second financial ratio is the return on sales. So, return on sales calculates how much profit the enterprise is earning for each peso sold. Ibig sabihin niyan, gaano yung magkano yung kinocompute ito, magkano yung kinikita natin sa bawat piso na ipinagbebenta natin. Magkano ang balik sa atin na profit sa bawat halaga na pinagbebenta natin or in-offer natin sa ating mga customers. So, yun ang return on sales. So, payback period is presented on time. Ito naman, return on sales is always presented with percentage. So, this is the formula for payback period. The total investment is divided by annual net profit. Payback period, total investment divided by annual net profit. Return on sales, net profit divided by sales times 100. So, gamitin natin yung sinolve natin kanina para makuha ang payback period at return on sales. So, the formula again for payback period is total investment divided by annual net profit. So, yung total investment class, given yon sa situation or sa statement. Again, given sa statement huwag magtatanong kung saan nakuha. Lee established the business Grandpa's Ramyun with the total investment of 1,296,000. Yun ang ating total investment. So, yun yung gagamitin natin for the payback period. Yung total investment, dinidivide dito ang annual net profit. Saan ba natin nakukuha ang net profit? Of course, dun sa kinagtip natin sa income statement. Pero, hindi natin basta pwedeng i-divide yung 1 million dito sa 91,300. Bakit? Kasi ang annual, ibig sabihin taonan. Ang kinuha lang naman natin is income statement or profit ng business operations noong July. So, isang month lang to. So, assuming that the company has the same profits for the entire year, so 91,300, ita-times natin siya sa 12. Kasi nga, assuming na
since iisa yung na-compute natin na months, assuming na ganun yung laging profit na makukuha niya or magiging kita niya buwan-buwan, ita-times natin yung nakuha nating profit sa 12. At yun ang ilalagay natin dito sa annual net profit. So, lalagay natin yung total investment na 1,296,000 divided by 91 91,300 times 12 is equal to 1,095,600. 1,095,600. So again, ang annual net profit, yung nakuha nating net profit mula sa income statement, kailangan mo natin siyang times sa 12. So pag nagawa natin yan, the result is, mahaba yung result niyan. Marami siyang point. 1,296,000. Ito pwede mag-save na. So, ang result yan, class, is 1.18. Kaya kung sinabing 1.18, dapat i-round off na natin siya sa nearest to decimal point. So, hanggang sa 2 decimal point lang ang gagamitin natin. So, round off, class, 1.18. So, dito, class, 1.18, yung 1 ang magsisilbing year. Kasi nga, payback period ang pinakompute natin. So, kukuha natin dyan dapat is yung time. So, yung ibig sabihin niya, yan ay 1 year and 0.18 months. So, kailangan natin maging, definite. So, ita-times natin ang 0.18 sa 12 para makuha natin ng months. Bakit? Kasi nga, 1 year and 0.18 months. So, yung may ilang bang months sa isang taon? 12. Kaya kailangan natin i-times yung 0.18 sa 12. 0.18 times 12 is equal to 2.16. 2.16. So, dito naman, class, yung whole number na 2, yan ang ating months. Kasi, tinimes na natin yung 0.18 sa 12. So, ang makukuha natin na whole number ay yung months. So, 2 months. And then, ito namang 0.16, para makuha natin yung days, kasi yan ay 2 months and 0.16 days. Para makuha naman natin yung days, ita-times natin siya ngayon sa 30 kasi may 30 days. Approximately, there are 30 days in a month. So, para makuha natin yung exact na days, kailangan nating i-times yung 0.16 dun sa 30. Nakuha natin is 4.8. So, hanggang days lang tayo, class. Di na natin kailangang i-solve yung hours and minutes and seconds. So, yung whole number naman dyan, yan ang magsisilbi natin. Yan ang magsisilbi nating days. Naintindihan, class? Naibaba ko naman pala yung microphone na headset eh. Naintindihan kung paano mag-compute ng payback period? Any question? Okay. Okay, very good. So, dito, again, total investment lang, i-divide natin sa annual net profit. Para makuha ang annual net profit, yung nakuha nating net profit na isang month lang naman yung binibigay lagi, ita-times natin siya sa 12. Tapos, makukuha natin siya, dapat laging nira-round off sa 2 decimal point lang. So, 0.18. So, yung whole number sa unang beses na nag-divide tayo, whole number, yun ang year. So, 1 year and 0.18 months. So, kailangan natin makuha yung month. Kaya yung 0.18, tinimes natin sa 12 because there are 12 months in a year. 0.18 times 12, ang result is 2.16. So, yung whole number naman, yun ang definite na month. 2.16. Ibig sabihin, 2 months and 0.16 days. So, kailangan natin makuha yung exact days.
Kaya, ita-times naman natin yan yung 0.16 sa 30 because approximately there are 30 days in a month. So, 0.16 times 30 is 4.8. 1 year, 2 months, and 4 days. So, yung whole number dito, ito yung days. 4 days. Yan ang sagot. Sa napakahabang proseso na yan, ang sagot sa payback period ay dapat ganito. May year, may month. Kung minsan nag-eksakto siya na year lang, minsan nag-eksakto siya na days lang, okay lang. Na hanggang months lang. So, ganun yung ating gagawin para makuha yung exact payback period. Next naman is the return on sales. So, katulad sinabi ko kanina, payback period is always presented para makuha ang time, while return on sales ay ginagamit naman pa at it is presented gamit ang percentage. So, napakadali lang naman ng return on sales kasi kung ano yung given doon at doon sa statement, diretso natin siyang i-transfer dito sa formula. So, return on sales, net profit natin again is 91,300. I-divide lang natin siya sa sales. So, dito, 91,300 nakuha nating profit divided by 725,000. Divided by 725,000, we will arrive at 0.13. So, ang sagot dyan, pag tinano natin, 91,300 divided by 725,000 is 0.13. Again, 0.1259. So, kuhanin lang natin yung kanyang 2 decimal point. 0.13. Ito, naka-times 100 pa to. So, 0.13, nag-automatic siya. 0.13 times 100. Ang sagot natin ay 13%. So, ibig sabihin, sa bawat piso na pinagbebenta, 13% ang profit na nakukuha mo. So, yun ang return on sales. Any questions?